morning! It's third day and last day. Do you want to know? See you all later. I got lots of money over here. Kahit ulan. I am the first one. Mabalik ka naman og count. Isa count na nga tong kan, oh. Trapal? Who gave us the money? I don't know who gave us the money. No, in the box. The problem? That box. Kami na anak, bet. Mama. May finish with this na? Yeah. No, Mama. I finished it all. Finish with ano? No, 13 ako dyan. Tapos 20. Kaming ba? Sige, bata! Sige! I think 3 of them. Good luck, tita. Good luck. Ay, tapos na yung... O sa mga dula dito? Behind the scenes. Unsa man ka nang dula ka? And then you draw it, and then after you're finished, you let the second person see it, and then the second person gets like the one who says the word. So, BJ, you'll be the last snack, BJ! Sobra sa hangin yan. Pambalibol yan, baka sobra lang sa hangin. Baka matalo pa yung mga... Sobra sa hangin. Yay! Langgay, nung dumi na itong bangko, ha? Nung dumi na itong bangko. Patay na yung mga... Sandra! Wala ka na, sige na lang. Sige na lang. Wala na na. Okay, the first person is throwing it again. Ano ba yan? Wala. Drawing ah! Wala ka na. Ano nangyari? Sino panalo? Sila! Ano ba yung Ano? Drawing sila parang ulok! Sa mga magtatanda eh. Sige, Naichin! Ano ito yung Naichin? Ay, nawala.
Mabili lagi. Mga mami ang nagwala, mga dawin. Drawing. Dako ah, dako ah. Ay, mami. Pack up na pack up. Wala, pack up na, pack up. Uwian na, uwian. Umala na, umalis na ba? Hindi na lang sila natitira. Mamaya pa daw sila. Pero kami, ito na kami. Pack up. Uwian time na. Ay, sa inyo, bolo, oh. Kadere, oh, wala pa ikon. It was part next year or maybe a few years back. Para maiba naman next year. See all guys. Okay na kami. Dadaan muna kami sa bahay ng kuya namin. Doon kami mag late lunch. So ayun guys. Okay na kami. Ito yung caravan area. Yan na. Malinis na yung pinagkampingan namin. Mga sasakyan na lang kami na lang natitira. Yung kalahati na wala na. Yung iba nagliligpit pa rin. Oh. Wow! Ito kami. What do you mean? Campsite. Ito rin home. Full ba niya? Ayun guys, pauwi na kami nito. Kaya eto, dadaan tayo dito sa Westport Town Center nila. So ayan. At salamat sa pagsama sa amin sa aming annual camping ng GFIC. We called it Galway Filipino Irish Community here in Galway. So, salamat sa mga nakisaya at sumama sa amin. Kahit na umulan, humangin, naputol yung gazebo ko, pero okay lang. Nag-enjoy kami, nag-enjoy ang mga bata, nag-enjoy ang community. So, yan naman ang importante sa lahat, guys. Tsaka, basta thank you sa lahat ng mga sumusuport at nagmamahal sa aming channel. So, kung bago ka sa aming channel, please consider subscribing and press that notification bell para ma-notify kayo sa aming next upload. So, Mang here again saying goodbye, stay safe, and love you. Mwah.